Lollipop? Gusto mo? Ah! Lollipop to. Mga katupay, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales mga katupay, at dito lang muna ako sa kapitbahay namin magbablog ngayon mga katupay, at siyempre pasasayahin ko yung mga bata rito at isali na natin sa ating palaro mga katupay, dahil yung mga nakakalaro lang parati mga katupay ay yung mga kasama kong tricycle driver. Kaya ngayon isali ko na yung mga bata dito mga katupay. Dito muna kami maglalaro ngayon, pamamagitan ng paglaro pa rin ng hulaan mga katupay. Alright, pero bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, please subscribe and click the bell button at click all para lagi ka nang updated sa i-upload kong mga video mga katupay. Alright, di na natin patagalin pa, at ang mga bata doon nasa sulok lang sila naghantay, at tatawagin na natin sila isa-isa para maglaro na sa pamamagitan ng ating hula box mga katupay. Alright! Alright, ready ka na. Magpakilala ka muna sa team viewers. Ay, ako si Mark. Mark, ato ni. Ready na? Ready ha? Ready, 1, 2, 3. Mulaan mo lang kung anong pangalan ng hindi. Pagkatapos kung mayroon ka ng pangalan, Marshmallow. Marshmallow. Mulado ka. Kasi burutin mo nga. Ay! Marshmallow ba yan? Marshmallow? Oh, panis. Okay, may 5 piso ka. Ready? Isa pa kasi. Ano naman eh. Naulaan mo eh. Sige. Pa. Anong ulam mo? Marshmallow ulit. Sunutin mo nga. Marshmallow! Ang galing mo gula. Kita po na. Isa pa. Isa pa, siyempre. Pag nagkamali ka na, hindi pa na naman. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Anong ulam mo? 50. 50? Wala ro. Ang galing mo gula to ha. Ito, isa pa siyempre. Okay, sugot. Ano? Anong pangalan ng hindi? Lala. Lala? Okay. Ay, mali. May 15. Ilan yung ano mo, nahulaan mo? Ay, tatlo Hindi, na. 3 lang. Okay. Okay, tabayan mo mali ka lang. 15 pesos. Okay. Meron ka ng 15 pesos. Tatlo yung nahulaan mo. Ito mga kapatay, bigyan mo na yung kanyang premyo. Okay, next naman, next. Next, dali. Oh. Dali na. Oh, ikaw dali ka. Ikaw mali. May alam ka ano. May alam ka 15 pangalan. Ha? Okay, sige. Busok pa yung pangalan. Malo? Malo. Okay, kunin mo na. Kunin mo na siya. Ay, mali. Kaya, mali. O, sa'yo na yan. Huwag ka muna. O, di. Ano pangalan mo, Gil? Hindi ka na sa muna. Jasmine. Okay. Hindi ka na, Jasmine. Ano muna. Okay. Pinawakan ka na. Anong ulam mo yan? Ha? Okay. Ay, mali! Sayang! Masaya na yan. Dali. Huli na ni Iro. Sayang, o. Ano pangalan mo? Yes. Okay, thank you po sa kamera, ha? Ayan, ito naman yung natin ka na, pangatlo. Ay, pangapat na pula. Ito na, pangapat na. Sige, ready ka na. Okay. Wala ka na. Okay, so, ano ka? Ay, tama. So, sige, tuloy na natin ano. Yan. Ano? Siyole. Ay, mali. Sayang. Okay. 5. Berita mo na 0. Ikaw na muna magalaw. Okay. Ay, Ben. At siyempre, mga katupay, hindi ko mula yung mating. Dana pa ng isa lang ano. Dana, 5 piso. Okay. Okay, ito naman yung kailangan sa video. Ay, ready ka na, Jiro? Okay. Ano, may nawakan ka na? Ano hula mo? Ha? Ito, sigurado. Pwede ka magpalit.
Max, sigurado ka na. Sigurado na talaga. Okay, bunutin mo. Oh, wow. Oh, Max. Okay. Ano, may nawakan ka na? Sino? Anong hula mo? Anong hula mo? Pagkulit, sigurado ka. Pwede ka magpalit. Ah, okay na, Max. Sige, bunutin mo. Max. Tampo. Galing na ako ipapagit. Okay, just tuloy. Meron pang naman, okay. Ano hula mo? May nawakan ka na? Ano hula? Impress. Wow! Very good, tatlo na na. Tatlo na. Sige, meron pa naman. Okay. Okay, diretso lang. Okay, nawakan ka na. Ha? Sorry pa? Dahil ilan na? Apat? Apat na. Bente. Okay, meron pa naman. Sige. Yan. May nawakan ka na. Ano hula mo? Ma'am, Junay, hindi kayo magpalit. Minsan, mali. Ano na? Apat lang, di ba? Okay, siyempre mga tupay, nanalo na lang apat. Ibibigay ko na. Oo, ha? Hindi na pa kaya ako. Thank you. 20 no, 20. 20, apat. Apat. Alright, pero ito yung premium mo. 20 piso. O, next, sino na sunod? Wala na. Yung hindi nakakakuha, paulitin natin mga tupa yung mga hindi nakahula. Ito nakahula eh. Sayang naman, di ba? Sige, uulit ka kasi ito pa naman nakakuha. Sige. Ano nga pala pangalan mo? Jasmine. Si Jasmine, hindi ka din nakakuha kayo ng makasupay. Kaya paulitin natin. Saan ba kasakali? Sige. Ano? Ano pa kami na? Ano na? Ay, mali. Ayan. Muna. Labi, sayang. Sayang. Dali, kami, dali. Ulit kami. Ayaw na. Dali. Wala, sayang mga tupay. At siyempre, wala na yung mga bata yung mga tupay. Yung isa na hindi nakakuha, pinaulit ko, talagang wala, hindi niya nahulaan. At sana masiyahan kayo mga tupay sa inabi ko sa inyong video. Siyempre, hindi naman ako nakapunta sa biyaya kung taligin. Kaya dito muna ako mag-vlog sa mga bahay ko, mga bata dito. Sana nasiyahan ba kayo? Masaya? Ha? Okay mga katupay, sana masaya rin kayo sa pagpapanood sa video na ito. Tatapusin mo na dito mga katupay kasi wala na itong mga bata mga katupay. Sana sa susunod, mayroon mga bata ito marami-rami na sila para mas marami ang mapapasaya mga katupay. Siyempre, yung mahula nilang hindi, sa kanila na yun. At kung may mahula din silang hindi, magbayaran ko ng bawat isang hindi na mahula nila, 5 piso mga katupay. At binigyan ko na sila mga katupay at sana marami pang bata ang mapapasaya mga katupay. At siyempre, bago tayo magtatapos, kung bago mga tupay, like at siyempre pa-subscribe at click button din at click all para mag-update ka na sa mga i-upload kong mga video mga katupay. At siyempre maraming salamat sa aking cameraman. Yan. Yan sila mga naglalaro mga katupay. Yan. Okay. Alright mga katupay, sana na masaya kayo sa mga inihagi ko na sa inyong video. At siyempre, masaya ba kayo mga bata? Ha? yan sila mga katupay. At siyempre mga katupay, magkita-kita na lang sa susunod na i-upload ko mga video mga katupay. Bye-bye! Bye-bye!